Hi guys! Hi sa inyo lahat. Ngayon ay mag-unboxing ako ng mystery box sa Lazada. Kaya, i-open na natin to. Ayan. Sa halagang 90 pesos, anoyin natin kung ano yung laman ng mystery box. Oh! Wow! Ganda! Sa natin ano ito, OMG, my god, ano to, go shot, ano to guys, screen. Okay, enlarged screen mobile phone. Okay, sa halagang 90 pesos, ito yung nakuha ko sa mystery box. Expect ko yung cellphone. Pero okay na rin. Yan. Bye-bye! A few moments later. Yan, ipasok yung cellphone pala doon. At yan guys, i-demo namin kung ano to. Yan oh. Oo nga, lalaki talaga yung screen. My god. Yan, ganda oh.